Welcome back to my YouTube channel. This is Angelica Delar, and if you haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video. Yes! Ay, naku! Ilang weeks na guys. It's been 3 weeks or 1 month na siguro na hindi ako nakapag-vlog guys. Nakakamiss makapag-film or makapag-vlog guys. Nakakamiss talaga. Yes. So yun, nakakamiss rin kayo no, nung mga nanonood dyan. So welcome back. Welcome back din sa akin. Yeah, so ito na, kung naririnig nyo yung ingay dyan sa labas, yes, kakapanganak pa lang ng aso namin. Bago lang talaga kaninang umaga. Yes, so please pasensyahan nyo na yung maingay dyan sa labas. Yes, so ito na. Hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Magre-review tayo. Yes, magre-review na naman tayo ng isang product. I know na familiar nyo to or nagamit nyo na ba to or nakita nyo na to sa isang social media, sa website, or sa itong YouTube. Yes, ang dami ng review nito. So, I've decided na bumili rin at magre-review din kasi super nice niya guys. Gumamit ako nito for how long? It's, I think 3 weeks na siguro or malapit na ako mag 1 month. Yes, so yun. I decided na gumamit rin ito kung sakaling oo yun siya sa face ko. So, yun. I'm happy naman na oo yun siya sa face ko. So, ibibigay ko yung review ko dito. This is the twice. Pangalawang beses ko nang gumamit ng Rejuvenate set, which is yung isa. Tapos ito yung pangalawa. Yan. Ito siya. Ayan, hindi ko pa tinanggal yung message dito. Yes, the name of the Rejuvenate set is Helloglowreview from BILENA, which is super famous and popular na brand guys, no? Na cosmetic. Yes, dito siya. Ayan. Okay, meron din dito. Ayan siya. Tapos, may isi-share din ako na merong free guys nung bumili ako ng Helloglowreview. Yes, ito. Yung free. Ito. Yung toner. Helloglowreview Clarifying Toner to restore, refine, and whiten. So, for the HD effect or yes, ganun. HD effect ha. So, ilalagay ko yung picture. Yung picture nito. Para klarong-klaro yung name guys. Yes. Super bango niya guys. Super bango nung product. Yes, so ito naman, ayan, ito siya, yung Helloglowreview Whitening Cream for nighttime. Yes, ilalagay ko rin yung picture niya. By the way guys, itong free ko na nakuha is Brow Mascara. Ayan, hindi ko pa siya nabuksan guys, till now ha. Ayan, naka-wrap pa siya ng plastic. Hindi ko rin siya magagamit siguro kasi okay naman yung kilay ko. Tapos, wala naman akong, hindi naman ako lumalabas. So, hindi siya magagamit. Siguro, next year, magagamit ko na to. If ever naman, kung merong lakad na occasion or parties, ganon. Kasi hindi ako nagkikilay or nag-eyebrow. Yes, nagmamaskara, ganon. So, hindi ko siya magagamit. So, next is ito namang for daytime. Ayan. SPF 30, 10 grams. Ayan. Sunscreen cream to restore, protect, and whiten. Yes, ayan siya. Before I forgot, guys, okay. Before I forgot this one, this is the soap, the Kojic na soap, guys. Kojic soap. Yes, ayan siya. Nagmukhang ulubi na lang yung plastic or yung wrap niya kasi nagagamit ko talaga siya. Hindi siya hinahayaan ko lang or what something. Ayan, so doon. Ayan, nakababad siya. Yung mismong ganito is parang nawawala na siya, nag-fade siya. Kalahati na siya, tapos ito paubos na. Ayan. Okay? Nagagamit ko talaga siya. At itong toner guys is
nakalahati na ba ako or parang paubos na rin siya. Yes, parang ayan, hindi siya makita pero nakita ko siya kagabi. Ayan. Okay. Oh my gosh, paubos na siya, guys. Super ganda niyang gamitin. Super bango rin. Yes, so ito siya. Yan, ipapakita ko sa inyo. Para, ayan. Pareho lang sila. Kasi, unlike doon sa pinakaunang gamit ko na rejuvenating set is hindi sila pareho yung kulay. Pero, sila is pareho lang. Super bango, guys. Hindi siya nakakadiri or parang ayaw mong gumamit nito. Hindi talaga siya masakit sa face, sa skin mo. Hindi talaga. Nung ginamit ko siya for the first ever, yes, nung ginamit ko siya first time, nung ito siya, una, diba? Ito yung una. Yes, so, nung ginamit ko itong product na to, hindi siya masakit sa balat, hindi siya masakit. Yes, so, nung ginamit ko siya, super smooth yung effect niya sa face ko. Tapos, walang masakit. Pwera na lang kung mapunta siya sa eyes mo, sobrang sakit. Pero the rest is, hindi siya nakaka-irritate, hindi siya nangangati sa skin ko, sa face ko, sa bandang liig ko. Walang mga negative effects, guys. Super nice. Super bango din. Unlike dun sa isang rejuvenating set na nagamit ko, medyo masakit siya sa balat. Yes. Ito is hindi. Yes. Super nice itong gamitin. Tapos itong toner naman, the second one. Yes. No, pag gumamit ka nito, this is the second. Yeah. So, itong toner, guys, is hindi siya mahapdi. Unlike dun sa unang rejuvenate set ko kasi super hapdi siya. Yes, parang yung pores ko is ino-open niya, pero ito is hindi. Yes, parang tinatight niya pa yung mga pores ko. So, nagiging close siya. Tapos, yung mga itim-itim ko, medyo dito sa face ko, ayan, medyo nag-fade siya, pero hindi pa lahat kasi hindi pa ako nakapag 1 month, guys, no? So, yun. Yung pores ko dito bandang dito, yes, nagko-close siya. Tapos itong blackheads, yung whiteheads ko, unti-unti siyang nawawala, guys. Ito ngayon is medyo nagpe-fade na yung blackheads ko. Hindi na siya magar or parang garang-garang dito sa nose ko or dito banda at dito. So, unang nawala sa skin ko, sa balat ko, dito sa face ko, is yung whiteheads, guys. Yes, hindi ko na siya makapa kung meron. Wala talaga siya. Yes, ayan. Kahit ganun, i-spread ko pa yung balat ko dito or ganun, wala akong makita na whiteheads, guys. Itong blackheads naman, medyo, nung hindi pa ko pa ginamit yung yung Hello Glow na Rejuvenate set is medyo marami-rami na talaga. So, gumamit ako ng yung SENSTIVE. Tapos, yun. Meron pa din naman. Tapos, nung first time is marami pa. Ngayon is, ayan, parang mabilang mo na lang yung merong blackheads, guys. Dito sa ilong ko. The rest is wala. Ito yung nighttime at ito yung daytime. So, pag gumamit ka every morning, ito yun. Pagkatapos mo mag-toner. So, yung sinabi ko na super bango ng toner, ito naman is super bango din. Super gaan niya sa feeling. Watery siya. Cream siya, pero pag ina-apply mo siya, watery lang. Pero, what I hate this product, guys, is pag naarawan ka or like napapawisan ka, ang greasy tignan, parang ang lagkit. Yes, yun ang nafe-feel ko. So, make it sure if gumamit ka nito, hindi ka nakababad sa init or yung kwarto mo, yung room mo, or yung bahay nyo is mainit, guys.
Okay guys, if you hear that sounds that you're crying na ganon, yes, yung anak ng aso namin yan ha. So, pasensya na talaga. So, let's continue. Yun ang sinabi ko kanina. Pag mainit or pinagpawisan ka, super greasy tignan or naglalangkit talaga. Like now, yung ilong ko, namamawis talaga siya at dito banda. So, super lagkit siya. Pero, the rest is, I really love the products. All of this, guys, na Rejuvenate set from this one, the Kojic to this one. Yes. Super bango, super gaan sa feeling. Comfortable kang gamitin to. Walang feeling na nangyayari, walang nangangati, walang ano ba tawag nung, yung sobrang sakit sa face mo or sa lieg mo, wala guys. What I really love this product is yun. Walang masakit sa face mo, walang nagpipil, walang irritation, or namumula guys. Kahit yung pag nagmumukha kang baboy sa sobrang pula, wala guys. Yes, that's what I really love this product. What I really see or like I saw it na product na to. Kasi super ganda, wala kang masabi na negative siguro guys. Yun lang ang nasabi ko na super greasy niya. So, if naka-aircon ka or yung electric fan, yes, nakatutok sa iyo, wala namang mangyayari. For how many days, yung nung ginamit ko siya, nagiging, meron naman siyang, first is, hindi ko alam kung dahil yun sa dalaw ko or dahil dito sa product na to, meron akong mga pictures guys from 1 week to 2 weeks ganon, ipapakita ko lang. Ayan, tarat o yan ang effect niya nung first week, first day. Yes, yun ang effect niya. Nagpipicture, nagsiselfie talaga ako para meron ba siyang effect sa face ko or wala. So ito siya, naglighten naman siya pero hindi siya masyado. So, yun ang mga na-experience ko, guys. Yes, so yun ang mga reviews ko. The rest, from the prices and the product itself, I really recommend the products, the brand. Kasi yung BILENA, guys, isa siya sa super nice na product na cosmetics, no? So, yun, I really recommend this one. Kasi sa akin na review is walang mga side effect or mga bad effects. So, for me, I really recommend this product na Hello Glow, guys. Yes, super nice. Free shipping at merong freebies, guys. Ilalagay ko lang yung name ng Shopee dito sa description below. Tapos, yung FB nila, guys. Yes, yung Facebook nila. Baka sakaling meron din kayong free dyan. Yes, no? Ayan siya. 380 lang to guys. Super sulit. Yeah, so that's it for today and thank you for watching. Please give me a thumbs up and don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video. Yes, thank you so much.